mandiri kita. Ya, berapa arupun. Kemudian balik dengan kalau kami tapi
Thank you so much po sa lahat ng andito na tumambay ngayon. Paabutin ko na lang ng 2 hours. 10 minutes na lang guys. Maraming salamat po sa nakatambay dito ngayon, sa lahat ng nag-visit. Thank you so much sa inyo guys. Iniwan ko lang tong cellphone ko dito sa palayan. Gabi na pala, tinakbo ko, baka kunin ng mga dumadaan dyan sa may gilid ng palayan. Baka hindi ko mamukhaan kasi gabi na. Di na makita yung palay oh, madilim na. So ayan po, pag ganitong gabi na, medyo nakakatakot na dito. Kasi madilim na. Lahat nakakahuyan dyan oh. Ayan, kahit dito guys sa kabila oh, kung titingnan nyo. Nasa gitna yung aming palayan oh. May nakikita pa ba kayo dyan? Wala na diba? Lahat yan saging. At saka mga puno ng nyug. So ayan. Nasa gitna lang yung aming palayan. Magkabilaan, lahat may tanim na saging, niyog, at kung ano-ano pa. Yung bahay namin guys, andun pa sa pinakadulo. Doon. Malayo, kaya medyo malayo yung iniwanan ko ng aking cellphone. Kaya medyo natakot din ako kasi gabi na pala, hindi ko masyadong namalayan. Tinakbo ko papunta dito sa palayan kasi minsan may nadaan dito mga tao galing dyan sa Manukan sa taas. Baka ano yung cellphone ko ba, wala akong alam, nasa ibang kamay na pala. So ayan guys, tapusin ko muna yung 2 hours, ano na lang, 7 minutes na lang. So hintayin ko muna. Naririnig yung sound, yung nakaraan, kahit malayo yung sound, naka-copyright pa rin ako. Copyright pa rin si host kahit napakalayo na, doon na sa iba yung barangay yan eh. May sayawan ata yung tinatawag dito sa amin guys, Mr. and Mrs. Sayawan ng may mga asawa na, yung mga gustong sumayaw na may mga asawa na.